Hello guys, today gusto ko lamang i-share sa inyo yung journey na natutunan ko sa pag-i-invest sa ating merkado, especially sa Converge. Kung matagal na kayo nakasubaybay sa channel na ito, ako ay mayroong hawak na Converge and alam niyo naman, hindi madali yung pinagdaanan ko dito. So yung total returns na nakikita nyo today na nasa 41% na, hindi yan madali na nakuha ko. And as a viewers, ano nga ba yung makukuha mong lesson? So, bago natin simulan, ako nga pala si Renz na nagsishare na aking investing journey sa pag-i-invest dito sa ating merkado. And kung hindi mo pa alam kung anong background ko, please panoorin mo itong video na to para magkaroon ka ng idea. So, kung gusto mong malaman kung ano pwede mong matutunan sa video na to, mag-stay ka lamang, I'll show you how. Now, bago ko nakuha yung gains ko dito sa kumpanya, ay katakot-takot na conviction kung bakit ako nag-invest sa kumpanyang ito. Okay, so dito makikita mo na sobrang dami ng information about sa Converge, no? Ayan. And ang dami ko talaga information dito na talagang continuous akong bumibili sa kumpanyang ito. And maliban sa maliban sa videos, meron din tayong pinopost sa community. Kapag hindi ako nakakagawa ng videos, ay talagang dito ko siya pinopost. Now, yung strategy na ginawa ko dito sa Converge ay talagang in-explain ko ito dito sa second buyback ko o second average down ko sa company. So, during that time, na aking average ay nasa 28.66 pesos per share. Yung aking second buyback, yung aking average down ay nasa 21.85 pesos. Ang ginawa ko sa strategy dito is, sa first buy bumili ako ng 28 pesos, sa second buy bumili ako sa 21 pesos, sa third buy bumili ako sa something here. And alam mo ba, na 10 times akong bumili sa Converge para lamang mahabol yung presyo ng kumpanyang ito. Ganun kalakas yung conviction ko sa company na I know na mag-grow and I know na tataas pa rin talaga yung presyo. So ang ginagawa ko kasi, sa first buy ko, for example, bumili ako ng 2,000 shares sa presyong 28 pesos. Sa second buy ko, bibili ulit ako ng minimum of 2,000 shares sa presyo dito. Sa third buy ko, bibili ulit ako ng minimum of 2,000 shares hanggang sa umabot ng 10 times ko itong binili. So may mga record ako niyan, hanapin nyo lang guys. So panoorin nyo lahat ng video kasi naandun yan. So marami tayong data about sa Converge. Even na bumababa yung presyo ng Converge, I know na tataas pa ito. I know na hindi lamang to 9 pesos, hindi lamang to 7 pesos eh. Sa akin kasi continuous kong ginagamit ng company, hindi ako makakapagbigay o makakapag-share ng knowledge sa inyo today kung hindi dahil sa Converge. Kasi ang aking provider ay syempre Converge. And talagang majority of my circle ay talagang lumipat sa kumpanyang ito. So doon nagkaroon ako ng idea kung bakit ako naglagak ng investment sa companyang ito. And during that time, ang portfolio percentage ko ay nasa 3.9%. And kung titignan mo dito, meron akong 41% na available cash na pwedeng i-deploy during that time na nagkakaroon ng taas baba ang ating Philippine Stock Exchange. Kasi I know na the best time to invest is during the market volatility. And also sa paglaki ng aking portfolio, talagang dinadamihan ko yung paglagay o pag-deposit sa aking portfolio. Why? Volatility is very important para sa akin as a value investor. Kasi dito ko makukuha yung mga high quality na company and soon ay magbibigay ng reward sa akin. And alam mo ba, every time na nagpo-post ako ng Converge, sobrang dami ng negative comment. And also, para sa akin kasi yung ibang tao is just a noise na talagang never mong papakinggan. And once na pumasok yan sa isip mo, talagang maapektuhan yung decision making mo. Kaya napaka-importante na you have to focus on your goals, you have to focus kung ano ba yung strategy na ginagawa mo para ma-achieve yung desired investment return na gusto mo. And one piece of advice na lagi kong binabahagi, lagi kong binabanggit, wag kang mawawalan ng buying power. Believe me. Kasi pag mayroong volatility kasi sa ating merkado, ito yung time na nagkikreate ng transfer of wealth.
Kaya napaka-importante ma-take advantage natin ito, no? Kaya lagi ko din sinasabi na buying power is very, very important. So na kung pupuntahan natin ito sa ating research tool, itong Converge, nakagandahan kasi dito guys sa Converge, nag-materialize na kasi yung post natin dati, no? Ni-review din natin itong company and nagkaroon kasi sila ng yung parang prepaid na Fiverr. So sila lamang yung merong ganun. Very, very effective kasi ang pinaka-target kasi nila talaga dyan ay yung mga low income earner, no? Kaya today, nagmamaterialize na yung kanilang investment dito. Now, as of the moment, ang kanilang market cap ay nasa 87.9 billion pesos. Income ay nasa 9.2 billion pesos. Free cash flow ay nasa 8.6 billion pesos. Now, kung magpo-focus tayo sa kanilang revenue from 2016 to 2023, makikita mo dito na talagang continuous na tumataas ang kanilang revenue. And also, maganda rin yung compound annual growth rate ng from 3 years to 7 years. And also yung kanilang income din ay continuous din na tumataas. So ito din kagandahan sa company during that time na continuous na bumabagsak, bumubulusok pababa ang presyo ng Converge. Pero kasi yung revenue kasi nito ay hindi naaapektuhan. So ibig sabihin, mayroong misinformation sa presyo and sa kanyang current information in terms of their financials. And ang kagandahan din dito sa Converge ay noong 2023, medyo bumaba ang kanilang total liabilities. Ito ay nasa 55.9 billion pesos na lamang. Way back noong 2022, ito ay nasa 61 or 62 billion pesos. Return on invested capital nito ay nasa 21%. Imagine kung gaano kalaki yung kanilang return on invested capital, and also over the past 3 years ito ay nasa 18%. Although na bumaba yung kanilang return on invested capital over the past 5 years, over the past 3 years average, pero yung 18% na yan, sobrang taas pa rin na return on invested capital yan. And also yung kanilang return on equity ay nasa 20%. So dito pinapakita, nasa excellent performance yung management pa rin ng Cnvrg kahit na bumabagsak yung presyo ng kumpanyang ito. So ito yung dahilan, no? Ito yung dahilan kung bakit din continuous ko itong binibili during that time ng continuous na bumubulusok pababa ang kanyang share price. So and for me in terms of my valuation, ito ay nasa undervalued category pa rin itong kumpanya. So ito din yung kagandahan dito sa Converge. Noong 2023, ito na yung first time nila na magkaroon ng positive free cash flow. So kaya during the time kahit na bumabagsak, talagang continuous ko itong binibili. Kasi ang ganda ng kanilang free cash flow. Bago ko tapusin ang video na to, napaka-importante lagi sa ating investment na meron tayong buying power. Kasi kapag merong kumpanya na gustong-gusto mo and you believe na in the next coming 5 to 10 years from now ay lalago pa rin yan, and wala kang buying power at bumabagsak yung presyo, hindi mo matitake advantage ang kumpanyang yon. Kaya napaka-importante na you have a buying power to capitalize the fluctuations of our market. So this is pse warrior na lagi nagpapaalala na invest wisely and see you on the other side.